Ay, good morning. Naliligo na naman yung mga boys sa dagat. Ayun. Ayun. Ayun sila. Ang lamig kasi na. Ang ganda. Ang linaw-linaw ng dagat. Medyo hindi pa siya high tide. Pero mataas-taas na yung tubig. Ayun. Gusto kasi nilang maligo. Dahil naiinitan na sila. Grabing init ngayon. Kaya pumunta kami rito. Tapos nagdala kami ng duyan namin. Ayan, may dalawa kaming duyan. Tapos, ayun. May bit-bit kaming baon, pagkain namin. Ayun. Tapos, may mahigaan. Diyan kami mahihiga mamaya. Pagkatapos. So, ayun ang boys.